Guys, strawberry. Guys, samahan niyo ako sa pag-tour dito sa strawberry farm. Lina kayo guys at samahan nyo ako para malibot po kayo dito sa loob ng strawberry farm dito sa La Trinidad, Benguet. Kaya guys, tara na! Tara na po tayo sa strawberry farm. Papasok na po sa strawberry farm. Yan guys, strawberry farm na po tayo. Strawberry. Ang sarap. Ang strawberry ice cream. Ang guys oh. Strawberry farm. Yan. Ang luwang. Strawberry farm guys. Yan. Kaluwang ang ating strawberry farm. Tingnan ko guys kung pwedeng pumasok, pero parang hindi po ata pwedeng pumasok pa ngayon. Papasok po tayo sa loob ng strawberry farm. Po guys, yung strawberry. Yan, ang dami guys, mga strawberry na. Walang gaanong tao guys dito, wala pang mga tourist na pumapasok, di katulad noong nakaraang taon na talagang dagsaan po dito. Pero ngayon parang ako lang po ang tao dito na namamasyal. Matumal po ngayon ng strawberry farm guys. Yan ang strawberry farm. Yan o, hindi pa gaanong kwan. Mahirap kasi ngayon ang mamasyal dahil pandemic. Kaya ito matumal ngayon ang guys, mag-isa po ako ngayon dito na naglalakad, walang kasama. Tingnan ko, pwede kayong pumasok. Oops. Ganda oh.
Guys. Yan, ganyan ang tsura ng strawberry. Yan, strawberry. Ang sarap. Ang sarap pag bagong pitas. Yan guys, di po natin pwedeng pitasin dahil magagalit po sila. Agsapa Street. Agsapa Street. Guys, may mga naglalak. Yan. Madamo. Madamo ngayon ang paligid. Awanti kasaan na ako. Ang sarap po. Yan. Nagpa-flattering sila guys. Oh guys, diba? Ang sarap mamasyal ngayon dahil malamig-lamig. Kahit mainit guys dito sa Baguio City, hindi mo mararamdaman kasi malamig. Malamig ang ihip ng hangin. Parang laging Pasko. Oh guys. Yan. Kung saan saan ako napapatpad. Yan. Ang ganda dito. Yan naman guys, oh. Yung nilalagay sa salad. Yan. Anong nilalagay sa salad? Yung ba yun? Kalimutan ko. Nakalimutan ko guys. Sumarang tumatanda na po ata ako. Yan. Nilalagay sa salad. Lettuce. Lettuce guys. Yan, lettuce. Yan, lettuce guys. Dami. Ang daming lettuce. Ang daming lettuce guys. Dito sa my strawberry farm. Hindi lang strawberry kundi lettuce. Ang ano nila dito. Product nila dito. So, yan, maluwang na yan. Puro lettuce yan guys. Ang sarap, ang sarap, ang sarap. Para pa ng strawberry. Strawberry. Mga lettuce yan guys. Mga lettuce. Ang luwang. Busy si Kuya. Ayan magtanong. Puro lettuce na guys. So, pwede na tayong bumalik. Dahil ito na po yung ito puro lettuce na po ata lahat yan. Sa una kong pinakita sa inyo guys, puro mga strawberry po doon. So, babalik na ulit tayo. Salamat, sana panoorin nyo ako guys. Yan guys, salamat po sa inyo dahil sinubaybayan nyo po ulit ako sa aking pagbablog. Sana po ay huwag nyo pong kalilimutang i-subscribe ang aking channel na Lutong Ilocana para ma-update ko po kayo sa lahat ng aking mga videos. Kaya guys, hanggang sa muli.